Kung saan nga may saod, syempre nandun tayo. Nandito nga pala ako sa bayan ng Guwa para mamili ng ating mga paninda. Maluwag pa ang kalsada dahil napakaaga pa. Nadaanan ko nga itong kalamansi na berding-berde pa kaya pumesto ka agad ako para mamili. Bali 3 kilo yung kukunin ko ngayon dahil simot yung kalamansi nating tinda kahapon. Tumataas na nga din pala yung presyo nito dito sa amin mga kauragon. Pagkatapos ko ng mamili ng kalamansi, nakita ko nga itong ampalaya kaya pumili ka agad ako. Singit kasi ito dito sa amin mga kauragon. Sa mga hindi po nakakaalam ng singit, ito po yung kulang ang supply o pawala-wala. Kapag ganyan, matik na yan, mahal o ginto kung tawagin dito sa amin. Kakaunti lang pala yung napili nating ampalaya na maganda kaya humanap ka agad ako ng pandagdag. Sakto meron dito sa unahan. Hindi nga digital yung timbangan ni nanay kaya kailangan saktuhan lang sa timbang para hindi din siya malugi. Kapag ganito pa naman yung titimbangin ay talagang mahirap saktuhin. Ilang hakbang lang ay may natanaw akong niyog kaya dalit-dali kong pinuntahan. Kapag pumipili ako ng niyog ay pinupukpok ko lang yan ng barya. Nang sa ganong kasing paraan ay madali nating malalaman kung makapal ba ang bao pati na din yung laman at hindi hiwalay sa bao yung laman. Isa pang halimbawa na makapal yung laman ng niyog ay paumbok o patulis sa bandang mata niya at mabigat. Malutong pala yung tunog kapag hindi hiwalay sa bao yung laman. 30 piraso na pala ang kinuha ko kasi quality naman. 25 pesos pala ang isa nito mga kauragon. Nang matapos nga ako sa niyog ay aking isinundaman itong pichay. Singit din pala ito dito sa amin kaya sa 3 tao ako nakakuha. Kakaunti lang din kasi yung napili kong maganda. Bali 8 kilos kasi yung kailangan natin ngayong araw. Malapit-lapit na din tayong matapos sa pamimili mga kauragon kaya dito na tayo sa Maritata section. Dumampot kagad ako nitong mais baka kasi tayo ay maubusan. Dito lang kasi ako nakakita ng mais sa aking paglilibot. Grabe, napakamahal na ng carrots kaya kaunti lang yung ating kukunin. Mabilis lang kasing masira yung carrots lalo na kapag may kaunting damage. Buti pa itong luya ay medyo mura kaya kukuha tayo nito. Ang mamahal pala ng mga gulay dito sa amin na galing norte mga kauragon kaya matinding budgetan talaga to. Malamang lulubo pa to pagsapit ng December. Dito pala ako nag-wholesale kila Bading na napakabait kapag tulog. Malupit to magbigay ng discount sa mga sulid nilang suki. Hindi sila dito nagbibigay ng mga lumang gulay kapag alam nilang paninda din. Halos umabot nga ng 3K yung aking binayaran dito kaya malapog-lapog din mga kauragon. Ito na nga pala yung ating mga pinamili mga kauragon at dahil tapos na tayo ay punta na tayo sa ating tindahan. Ewan na muna kita dyan ha. Bye-bye!